Laban yung dalawang flavors. Grabe, napakasarap makalakwatsa. Hello mga kalakwatsa! Welcome back dito sa ating YouTube channel, dito pa rin sa Louie TV. Mga kalakwatsa, kita nyo ba tong mga apoy na hawak ko? Dahil naglalagablab at sobrang hot tulad ko ang pupuntahan natin. Hindi, charis lang mga kalakwatsa. Pupuntahan natin ang dinarayong resto bar dito sa San Quintin, Pangasinan. Kaya na pang hinintay natin? Tara! Mga kalakwatsa, ang pupuntahan natin ngayon ay ang dinarayong resto bar na pwedeng-pwede sa pangbarkada, pampamilya, single man o taken, o diba? All in! Located ito sa bayan ng San Quintin, Pangasinan. Ang Hot Empire 31 Diner ay matatagpuan lang sa mismong gilid ng San Quintin Educational Foundation Incorporated. Kaya mga kalakwatsa, tara, puntahan na natin! Target locked. So ayun na nga mga kalakwatsa, kasama ko ngayon ang owner ng Hot Empire 31 Diner na si Ma'am Leia Rivera. Ma'am Leia, maraming salamat po sa pag-unlak sa Louie TV at upang bisitahin ang inyong napakagandang resto bar. Ma'am Leia, nagtataka lang po ako, bakit po ba Hot Empire ang pangalan po ng inyong resto bar? Actually, Hot Empire kasi po, ang may-ari po is hot. Charis! Wala naman po siyang special meaning ang Hot Empire. Wala lang, para lang mas madaling matandaan ng mga tao. Ayun, so mga kalakwatsa, yes, tama nga si Ma'am Leia. Pagkabasa ko pa lang ng pangalan ng resto bar, napaka-catchy nga mga kalakwatsa. Ma'am Leia, ano po ba ang kinaibahan ng Hot Empire 31 Diner sa iba pang resto bar dito sa San Quintin? Ang kaibahan po ng Hot Empire sa ibang resto bar, meron po kaming free wifi, soundproof, no smoking, cozy place, tsaka nice ambience. O, diba? So, sa mga may social life dyan, hindi kayo mawawalan ng social life dahil free wifi. Maliban doon mga kalakwatsa, free video, okay, then unlimited video. Okay, yun nga ang gusto ko rin dito sa kanilang resto bar. Ma'am Leia, imbitahin po ninyo ang ating Louie TV viewers para pumunta dito sa Hot Empire 31 Diner. Iniimbitahan ko po kayong lahat na pumunta at bisitahin tong resto bar namin dahil I'm sure na mag-i-enjoy pa kayo dito sa place namin. Ang location po ng resto bar namin is dito lang malapit sa San Quintin Public Market. Alright mga kalakwatsa, so ano pang hinihintay natin? Tara G! Mga kalakwatsa, ituloy na natin ang pagbisita at pamamasyal dito sa Hot Empire 31 Diner dito pa rin sa San Quintin, Pangasinan. Ayun mga kalakwatsa, so grabe, na-serve ng mga food dito sa Hot Empire 31 Diner dito pa rin sa San Quintin, Pangasinan. Ang in-order po natin mga kalakwatsa ay nachos, sizzling squid, fish and chips, at syempre ang kanilang best seller mga kalakwatsa, ang kanilang spicy tuna pasta at ang quesadilla. So grabe, excited na matikman mga kalakwatsa ang quesadilla dahil first time ko siyang matikman. Pero syempre unahin muna natin ang iba pang in-order natin mga kalakwatsa. Unahin na natin ang fish and chips. Okay mga kalakwatsa, so ang kanilang fish and chips, ang nakikita ko dito ay para siyang fish fillet talaga. Mayroon siyang fries at ang kanyang dip ay ranch dressing. So let's go mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa aking first bite. Siyempre, dito muna tayo sa fish fillet nila. Let's go! Wow, grabe.
Okay, mga kalakwatsa, grabe, napakasarap ng kanilang fish fillet. Saktong-sakto yung ranch dressing sa lasa or sa combination ng fish at saka dito sa kanyang beef. So grabe, kudos ako, Hot Empire. Okay, mga kalakwatsa, next up natin ay yung sizzling squid. So, mga kalakwatsa, grabe kanina nung sinerve siya. Talagang sizzling ang kanilang squid. So, ito mga kalakwatsa, ipapakita ko na lang sa inyo mga kalakwatsa at hindi po muna natin siya i-food review dahil bawal po tayo sa squid. Pero, I'm sure naman na masarap siya at kitang-kita namang sizzling kanina talaga ang kanilang sizzling squid. Ang next up natin mga kalakwatsa ay ang nachos. Ito, ayan. So, grabe, yung cheese niya, overloaded cheese talaga. Meron siyang tomato, onions. Okay, let's go. Excited na akong tikman nilang nachos. Ayan mga kalakwatsa, kitang-kita natin. Grabe yung cheese niya. Let's go. Okay mga kalakwatsa, pagdating naman sa nachos nila, napaka-crispy. To think mga kalakwatsa na kanina pa natin siya in-order, napaka-crispy pa rin niya mga kalakwatsa at lasang-lasa ko pa rin yung onion, combination ng onion, yung cucumber at saka yung tomato. Grabe, super sarap. Maliban doon mga kalakwatsa, hindi lang siya nachos pero may beef din po siya mga kalakwatsa. So sulit na sa 129 pesos at napakagandang partner nito sa o-orderin nating inumin mamaya. So, abangan natin yan. Susunod naman natin ang kanilang sizzling hotdog. Kita nyo naman mga kalakwatsa, umuusok-usok pa talaga siya. So, let's go. Tikman na natin ang kanilang sizzling hotdog. So, ang kanilang sizzling hotdog mga kalakwatsa ay 139 pesos. O, diba? Napakamura at sulit talaga yung menu dito sa Hot Empire 31 Diner. Okay mga kalakwatsa, grabe, medyo actually, gusto ko yung lasa niya dahil nandun yung spicy flavor ng kanilang sizzling hotdog. Okay, nandito na tayo sa exciting part mga kalakwatsa, ang kanilang best seller. Dalawa po ang kanilang best seller dito. So, andito pa ang spicy tuna pasta at ang kanilang quesadilla. Again, excited ako matikman to dahil first time ko lang talagang makakatikim ng quesadilla. So, let's go. Ito pong unahin natin ang kanilang spicy tuna pasta. Okay, nagkakahalaga po ito ng 89 pesos. O, diba? Meron na rin siyang toasted bread at pasta. So, sa 89 pesos mo, sulit na talaga mga kalakwatsa. Ayusin ko lang muna sa yung pasta. Wow, grabe. So talagang best seller nga talaga siya mga kalakwatsa. Ang sarap. Matitikman mo talaga mga kalakwatsa yung spicy ng kanilang tuna. At the same time, maganda rin yung i-partner or ang combination ng cheese at saka spicy. So naglalaban yung dalawang flavors. Grabe, napakasarap mga kalakwatsa. I-try nyo na ang kanilang spicy tuna pasta. Talaga nga namang best seller ito mga kalakwatsa. Sarap. Okay, mga kalakwatsa, dito na excited akong matikman ng kanilang quesadilla dito sa Hot Empire 31 Diner. So, ayan, let's go. Tikman na natin. Samahan niyo ako sa ating first bite. So, ginamitan nila ng pita ang quesadilla. I'm not sure kung yun talagang ginagamit sa quesadilla, pero hindi ko pa alam talaga kung anong nasa loob ng kanilang quesadilla. So, curious ako. So, let's go. Tikman na natin. Samahan niyo ako sa aking first bite. Wow. Wow, grabe. So, ganito pala yung lasa ng quesadilla mga kalakwatsa. Parang meron siyang tinapay dito sa Pilipinas na pwede kong ihantulad based sa pagkakalasa ko kanina. So, hindi ko alam kung familiar kayo. Dun sa triangle din siya mga kalakwatsa na kulay yellow ang nasa loob niya. So, grabe. Masarap din mga kalakwatsa dahil meron din po siyang dressing. At ang kanilang dressing ay ranch dressing pa rin mga kalakwatsa. Let's go. Di talaga ako magtataka mga kalakwatsa kung bakit best seller to. Napakasarap at nalasahan ko dito mga kalakwatsa, maliban sa kanyang pita ay ang kanyang bell pepper. Doon talaga
at nanunuot talaga yung lasa ng flavors na nasa loob ng kanilang quesadilla. For only 119 pesos, pwede na kayo mag-order ng quesadilla. Mga kalakwatsa, kita nyo naman ang serving. Pwede ito for 2 to 4 persons. So, itry nyo na dito sa Hot Empire 31 Diner, dito pa rin sa San Quintin, Pangasinan. At yun na nga, maliban sa pagkain mga kalakwatsa, dahil resto bar ito, nag-o-offer din sila ng alcoholic drink tulad ng Red Horse 500 at Stallion, cocktails tulad ng Screwdriver, at eto na nga syempre, mga hard beer tulad ng MP Double Light with Coke at Gin, na pwede ring puro gin, chares. At para naman sa mga hindi manginginom tulad ko ba, bahala na kayo humusga mga kalakwatsa, may non-alcoholic drinks din sila tulad ng Magnolia. Masarap na, healthy pa, baka naman Magnolia. Alright mga kalakwatsa, so sana nag-enjoy kayo sa ating pagbisita dito sa Hot Empire 31 Diner. I-like na kanilang Facebook page mga kalakwatsa at syempre bisitahin nyo na rin mga kalakwatsa. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-search lang ang Louie TV Pangasinan sa YouTube channel. Dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Pero ups lang mga kalakwatsa, umpisahan na natin ang video dito sa Hot Empire 31 Diner. Tara na, let's go mga kalakwatsa! The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.